Ayan mga kachaps, so ito po yung kangga. Ipapakita ko sa inyo yung kanilang ginagawa. Ayan, namimingwit. Hindi yan namimingwit. Ano bang tawag? Anong bang Tagalog yan? Basta nagkakawit siya. Welcome back mga kachapsoy. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Aruganga, Lawang Northern Samar. At sasamahan po natin, pupuntahan po natin yung aking mga kapatid. Andun po sila naglulukad. Yung paglulukad po o yung pagkukupra ay isa pong marangal na trabaho ng mga magsasaka kung saan po inaanip po nila yung mga bungang nyug at ginagawang kupra. So ayun mga kachapsoy, thank you so much. Abangan po ninyo. Pupunta po tayo ngayon. Kasama ko po yung aking mga pamangkin, si Marvin at saka si Tok. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa farm nila Ate Margie at Kuya Ernesto Tejero. Ayan, shoutout po sa mag-asawang pilantropo ng Lawang Northern Samar. Sila po yung may-ari ng farm na to at pinapangalagaan po ito ng aking kapatid at ng kanyang buong pamilya. So, ngayon pupuntahan po natin sila at nadinig kong naglulukad sila o nagkukupra. Pupuntahan natin kung ano na pong ginagawa nila at syempre makikigulo tayo. Magrarayo tayo dito. Ayan o mga kachapsoy, ang lawak. Dinig ko, higit ko mo lang 20 hectares po ang kabuang sukat nito. At shoutout po sa may-ari. Ayan, thank you din po sa pagtitiwala ninyo sa aking kapatid. Dahil po sa pagtitiwalang yun mga kachapsoy, ayan, at mayroon silang pangkabuhayan dito. Naglulukad po sila, nagkukupras po sila dito at ayan po, ito po yung kanilang ikinabubuhay bukod pa sa ibang mga ginagawa nila dito sa farm. Nagtataba sila ng damo, naglilinis, naghahawan po ng damo, tapos nagtatanim po ng mga puno ng nyug, saging at iba pa. Ayan mga kachapsoy. Ayan, nandito na tayo mga kachapsoy. Ipapakita ko sa inyo yung kanilang ginagawa. Ayan, namimingwit. Hindi yan namimingwit. Ano bang tawag? Anong bang Tagalog yan? Basta nagkakawit siya. Ayun, kinukuha yung mga nyog, yung mga magulang na nanyog. Mayroon palang magulang ang nyog. Kag-anak. Ayan, nalaglag na mga kachapsoy. Pagkatapos niyan, kukunin na yung mga nalaglag na mga bunga at ipunin, saka isusunod na yung paghakot papunta doon sa tinatawag na lunan. Doon naman sa lunan, tatanggalan ng panit. Tatanggalan ng bunot. Ayan, ano bang tawag doon? Ano ba to? Nagtatagadol na naman ako. Basta basta mamumunot. Yung pamumunot o yung tinatawag na yung pagtatanggal ng paghiwalay ng balat sa bao, yun ang tawag doon ay pamumunot. Ayan mga kachapsoy. Pagkatapos mamamagtak. Yung pamamagtak naman yun yung pagtitigbas sa bao para makuha yung laman. Yung pamamagtak, yun po yung pagbibiyak doon sa bao ng nyog para matanggal yung laman. Pagkatapos ng pamamagtak, isunod na po yung pagluluon. Yung pagluluon, yun po yung pagluluto ng mga bungang nyog para makuha yung laman. At isusunod pagkatapos ng pagluluon, kasunod na po nito yung panlokba o pagtatanggal ng laman doon sa mismong bao. At pagkatapos naman, isunod na yung pagbibilad ng mga nakuhang kupras para maibenta. Pagkatapos maibenta, ayun, inuman na. Ayan mga kachapsoy, ito po ang kagandahan dito sa probinsya. Presko po yung pagkain, presko po yung hangin. Masarap po yung mga pagkain dito, walang halong kimikal. At ayan, uminom na po ang inyong maestro waray ng buko. Kagandahan po ng buko dito sa Samar, pwede ka po makahingi ng libre. Kumpara dyan sa Maynila mga kachapsoy, ayan, sarap na sarap ako dyan, oh. Kumpara dyan sa syudad mga kachapsoy, yung buko dyan, buko na yung panluloko mo sa akin.
ayan, yung buko namin fresh na fresh. At yung kutsara namin, gawa lang sa ano, basta sa parte ng nyug. Ayan mga kachapsoy, oh, ang sarap. Si Maestro Waranyo, nagkakayod. Masarap po yung buko dito, lalo na't libre. Ayan, oh. Si Elisar. Yan po yung kapatid ko. Yan. Yan po yung mga kapatid ko. Paano man nakapagkaon? Una ka na. Ay, boss ka na. Ayan yung pamangkin ko si Mark Dave Servito o alias Tok. Nagkakayo din siya. Sige, sige, magsipag ka. Para makatikim ka, Tok. A few moments later. Ikaw sakay. Ayan mga kachapsoy, ito po yung improvised na sasakyan na ginagamit ng mga magsasaka sa paghakot ng mga produkto at nyog. Ang tawag po dito ay kangga. Ayan o. Tara, Tok. Tara, sakay ka din, Tok. Ayan. Kangga. Ayan. Nandito kami ngayon sa kangga. Ito si Tok. Tok, pag-hi naman dun. Hala, Tok. Tok, wag kang mag-iniras. Tok, wag kang magkarasikas dyan. Hala. Ayan. Bumabiyahe na po kami. Woo! Ayan mga kachapsoy, kaya bilib na bilib po ako sa mga kalabaw dahil masasipag po sila. Mabuhay po ang lahat ng mga kalabaw sa mundo. Maliban lang po sa mga kalabaw na politiko. Yeah! Ayan mga kachapsoy, ito po yung kangga. Ito pang sinaunang, ayan. Bago pa po nauso yung van, yung iba't ibang sasakyan, 4 wheels. Ito po muna yung nauna. Sige, sakay mo na yung mga kargamento. Tok. Talaga. Lumuob ka, Tok. Walang traffic mga kachapsoy pero mabalod. Oh, humawas ka, Tok. Ayan, may mga kargamento. May mga kargamento na naman. Hindi gad. Ay, gawa ang sakit. Oh, Tok. Nado ka, Tok. Ayan mga kachapsoy, isa po ito sa maituturing ng mga waray nun o lahat ng mga anak ng mga magsasaka na pinakamasayang araw na kanilang buhay yung makaranas ng mga ganitong klaseng experience. Ito po yung karaniwang hindi po naranasan ng mga rich kid, pero isa po ito sa pinakamasaya at pinakamagandang experience ng pagkabata. So, try nyo na ang maganito mga kachapsoy. Ayan, pakyat mga kachapsoy. Kaya niya. Kaya ba? Kaya to ko. Tok. Grabe, Tok. Ingat ka daw sa ilalim. Ihulog ka doon sa lunan. Sa lunan. Grabe, ang taas ng dinaanan. Ingat ka daw.
Ayan. Thank you so much mga kachapsoy sa panonood. Abangan ninyo ang part 2 ng ating vlog at ipapakita natin yung buong proseso ng paglulukad o pagkukupra. Thank you so much mga kachapsoy.